follow us sa aming bagong channel na Aswang Confessions. Kita-kits, don't forget Aswang Confessions. Bakit kayo nagugulo dito sa bahay na to? Malaki ang atraso nila sa pamilya ko. Hindi lahat ng mga tao dito kasama sa mga pumatay sa tatay mo. Huwag kayo mandamay ng mga inosenteng tao. Isabel, cover me. Sir, yes sir. Sinipa ko ng malakas ang pinto at bumukas yun. Agad kaming nagtago ni Gino sa gilid nang salubungin kami ng sunod-sunod na putok ng baril. Umupo ako at mula sa ibaba ay sumilip ako sa kabinaril sa paa ang lalaki. Natumba ito at doon pa lang kami nakaganti ng putok sa mga kalaban. Men, search the area. Sir, positive. Kunin niyo lahat yan. Pwede magamit para sa ebidensya. Yes sir. Nang makalabas kami, ang akala ko ay tapos na ang barilan nang may biglang lumabas sa bubong na dalawang lalaki at pinaputukan ako. Mabilis akong nakapagtago at kumanti ng sunod-sunod na putok. Sir, ayos ka lang? Tinamaan ka ba? Wala akong tama. Ayos lang ako. Sige na, pagpatuloy niyo na yan. Nang lumabas ako sa masukal na eskinita na yon, naabutan ko na nakahilera at nakaluhod sa lupa ang mga nahuling suspect habang ang mga kamay nito ay nasa likod ng ulo. Ang mga nahuling kalalakihan ay mula sa isang malawak na drug den sa isang squatters area sa Maynila. Sila rin ang sindikato na kumikidnap sa mga bata na kinukuha ang mga internal organs at sinusunog ang katawan pagkatapos. Maya-maya ay lumapit sa akin si Darius, ang assistant leader ng grupo namin. Sir, tumawag si General. Tawagin mo daw siya agad ngayon. May bago daw assignment. Sige, ako nang bahala, thank you. Nga pala, sir. Ano? Hindi ka pa ba kumikilos? Anong ibig mo sabihin? Tinuro ng uso nito ang bandang likod ko. Nang lumingon ako, ay nakita ko na ang tinutukoy nito ay si Isabel. You know, huwag ka nang mag-deny, sir. Alam ko naman na matagal ka nang may gusto kay Isabel eh. Ano pa ba ang hahanapin mo? Maganda. Pinay na pinay ang beauty. Sexy pa. Mabait at maasikaso pa. Astig. Masarap ang magluto yan. Isa pa, ilang taon na rin mula nang pumasok siya dito sa grupo natin. Ako ang team leader niyo. Ayokong haluan ng personal na damdamin ng trabaho ko. Ay sus, kalokohan yan, sir. Kung ako sa'yo, diskartehan mo na. Gusto ka rin yan, matagal na, maniwala ka sa akin. Palagi kong nahuhuling nakatingin yan sa'yo eh. Saka obvious naman sa kilos niyong dalawa na gusto niyo ang isa't isa lalo na kapag magkasama kayo. Talaga? Oo! Hindi ka na bumabata, sir. Kailangan mo ng mag-asawa. Ikaw talaga. Mamaya na nga yan. Tatawagan ko muna si General. Sir, mission accomplished. Nahuli na ho namin ang leader ng sindikato. Nasa kamay na rin po namin ang mga kilo-kilong iba't ibang klaseng drugs. Nakita rin ho namin ang factory nila dito. Nakatago sa likod ng mga barong-barong. Anyway, sir, I heard we have a new assignment. Yes, sir. Yes, sir. Sige po. Ako na ho ang bahala magsabi sa team. Thank you, sir. Sir, nakatakbo yung leader. Habulin niyo, bilis! Hindi pwede makatakas yun! Mabilis akong tumakbo at agad kong namataan ang leader ng sindikato habang sinusubukan nitong tumakas. Mabilis akong lumiko sa sumunod na eskinita at pagdating sa dulo ay nakasalubong ko ito. Bigla naman itong pumasok sa isang abandonadong warehouse saka doon nagtago. Sinundan namin ito ni Darius at pagpasok doon ay nagdahan-dahan kami sa paglalakad. Nakiramdam. Nagkatinginan kaming dalawa nang may kumaluskos sa loob. Marahan kaming tumango at sumenyas dito na umikot sa bandang kanan. Agad naman akong sinunod nito.
At mula sa earpiece na suot ko ay narinig ko ang boses ni Darius. Sir, nakikita ko siya mula dito. 12 o'clock from your position. Nasa likod lang ng pader yan sa unahan mo. We need him alive. Copy, sir. Bigla akong tumungo at nagtago sa mga damuhan nang makita naming sumilip ang leader ng sindikato at tumingin sa paligid. Sa pag-aakala na walang tao doon, tuluyan itong lumabas at nagmamadaling naglakad. Doon ako biglang lumabas at tinutukan ko ito ng hawak kong M16 rifle. Huwag kang kikilos ng masama! Biglang napahinto ang lalaki sabay tingin sa kabila nang lumabas sa pinagtataguan si Darius at tinutukan din ito ng baril. Sumuko ka na! Wala ka na mapupuntahan. Napapaligiran na ng mga pulis ang buong lugar na to. Napakunot noo ako at nagtaka nang makarinig ng kakaibang tunog mula dito na parang isang mabangis na hayop. Biglang nanlisik ang mga mata nito sa galit. Nangangalit ang mga ngipin at gumagalaw ang mga panga nito. Ang mas lalo kong pinagtaka ay nang mapansin ko na humahaba ang mga kuko nito sa kamay. Hanggang sa bigla itong umalulong na parang isang aso at nagdala yon ng matinding kilabot sa aking katawan. What the? Sisira na yata to ng bait eh. Sir, mukhang naparami ang batak nito ah. Ang hindi ko maintindihan ay nang mangalisag ang balahibo ko sa katawan matapos ang narinig ko. Lumabas ako mula sa pwesto ko at maingat na humakbang papalapit. Hanggang sa hindi ko napaghandaan ang sumunod na nangyari. Bigla akong tinalon ng lalaki at sa harap ko mismo ay bigla itong naging malaking maitim na aso. Sir Levy! Isang magandang araw sa inyo, Madam Venus. Dahil sa pag-uudyok ng kaibigan ko na isang masugid ninyong tagapakinig, sumulat ako para ibahagi ang karanasan namin tungkol sa mga aswang. Itago niyo na lang ako sa pangalan na Levi, 35 years old. Isa akong sundalo. Bahagi ako ng isang private elite force na nagtatrabaho sa ilalim ng pamamahala ng gobyerno. Mga sensitibo at confidential cases ang hinahawakan namin. Mga kaso na hindi nakakarating sa media. Noong una ay wala akong alam tungkol sa mga aswang. Hindi ko yun masyadong pinagtutuunan ng pansin dahil abala ko sa trabaho ko. Hindi ko rin naman naisip na totoo ang mga ito hanggang sa unang pagkakataon ay nangyari ang unang engkwentro ko sa aswang. Noong minsan kaming nagkaroon ng raid sa isang malaking drug den. Muntik na akong mamatay nang bigla akong talunin ng leader ng sindikato at sa harap ko mismo ay naging isang malaking asong itim ito. Hindi ko akalain na sa pagtanggap ko ulit ng isa pang misyon ay mas matinding kababalaghan at katatakutan ang mararanasan ko. Nang minsang mapadpad kami sa isang liblib na baryo sa isang malayong probinsya para i-rescue ang kidnap victim na anak ng isang mayamang Filipino-Chinese businessman na itago na lang natin sa pangalang Annalyn Cheng, 10 taong gulang. Nandito na ba tayo, Darius? Opo, sir. Tumingin ako sa paligid. Napapaligiran kami ng malawak na bukirin at sa harap namin ay may isang daan papasok sa isang malawak na bakuran na may 3 bahay. Habang ang view sa likod nito ay ang napakagandang kabundukan ng probinsya. Ganda dito ah. Kaya nga po sir Parang ang sarap manirahan dito. Saan ba tayo pupunta? Napalingon kami nang may isang lalaki ang sumigaw mula sa loob
ng malawak na bakuran. Mga sir, dito po. Tuloy kayo, tuloy kayo. Sumakay kami ulit sa kotse at pumasok sa malawak na bakuran na yon. Pagbaba ulit namin sa sasakyan, ay sinalubong kami ng lalaking tumawag sa amin at may edad na babae. Nagtaka ako nang tumingin sa paligid ng bakuran at nakita ang mga puti na bilog na nakasabit doon. Nang lumapit ako, ay nagsalubong ang mga kilay ko nang makitang bawang ang nakasabit sa buong bakod hanggang sa gate. Bukod doon ay may mga asin sa lupa na nakapalibot sa buong bakuran. Hindi lamang doon, kung hindi maging sa pinto at bintana ng mga bahay ay may mga nakasabit na bawang. Ay, magandang araw ho, sir. Magandang umaga din po. Kayo po si Nanay Salud. Ako nga po. Maligayang pagdating dito sa baryo namin. Ito nga ho pala ang anak kong si Gino. Siya ang mag-aasikaso sa lahat ng pangangailangan ninyo. Ako nga po pala si Darius, ito naman si Isabel. At si Sir Levy, siya yung leader namin. Sila naman po ang iba pa naming kasamaan. Maraming salamat po sa pagpapatuloy nyo dito sa amin. Nang sinabi ni Hepe na mga sundalo po kayo at kailangan nyo ng matutuluyan, pumayag kami agad dahil gusto rin namin makatulong kung ano man ang pakay nyo. Salamat po kung ganun. Ang hayaan lang po kami makituloy dito, sapat na. Ang mabuti pa, pumasok na muna kayo. Matapos ilagay ang mga gamit sa kwarto, ay tinipon ko muna ang lahat. Pagkatapos ay pinakita ang larawan ng aming subject. This is Annalyn Cheng, ang anak ng Chinese-Filipino businessman na si Mr. Lauro Cheng. Tinangay ng notorious na kidnap for ransom group. She has autism spectrum disorder. Hindi niya kaya makipag-communicate. Matagal ng problema ang grupong to ng mga nasa taas dahil daig pa nito mga palos. Magaling magtago at mahirap mahuli. Marami nang nabibiktima ang grupo na to. Madalas, hindi sila tumutupad sa napagkasunduan. Sometimes they kill their victim, o kapag babae naman, pinagsasamantalahan nila sa katatangay ng perang binayad sa kanila. Ngayon nagpatupad na ng no ransom policy ang gobyerno. Habang nakikipagnegosasyon sila doon, tayo ang maghahanap sa kanila at ire-rescue ang bata. Ang order sa atin, shoot to kill. Kaya magpahinga kayo na maayos. Bukas ng umaga, lalakad tayo. Yes, sir. Sir Levy, dito daw po ang kwarto nyo ni Isabel sa main house. Gino, maitanong ko lang bakit ang daming nakasabit na bawang sa paligid? Marami bang aswang dito? Oo, marami. Kaya huwag na huwag niyong tatanggalin ng mga yan kung ayaw niyong pasukin kayo ng aswang sa gabi. Nang gabing yon, habang nasa kwarto ako at naglilinis ng baril, maya-maya ay narinig kong may kumatok sa pinto at tinawag ng pamilyar na tinig ang pangalan ko. Sir Levy, kakain na po tayo. Paglabas ay agad akong sinalubong ni Isabel ng magandang ngiti. Napatitig ako sa maamo nitong muka na tila lalong umaliwalas dahil sa kanyang mga ngiti. Matagal ko nang kasama ito sa team, ilang taon na rin. Pero medyo mailap ito at laging seryoso. Kaya ngayon ko lang siya nakitang ngumiti. Salamat. Yung mga kasama natin, titignan ko muna kung nakakain na. Dinalahan na namin sila na makakain ni Gino. Huwag kang mag-alala. Halika, kain na tayo. Tumulong ako kay Nanay Salud na magluto ng nilagang baka eh. Masarap humigop ng mainit na sabaw dahil malamig daw talaga dito ngayon. Palibhasa, Enero, kaya bagsak ang temperatura. Salamat, Isabel. Tsaka Levy na lang ang itawag mo sa akin, lalo at wala naman tayo sa operation. Ah, okay. Parang ngayon lang yata kita nakitang nakangiti. Palagi ka kasing seryoso at nakasimangot eh. Tuloy mukha ka masungit. Tapos lagi ka pang tahimik. Pasensya na kayo ha. Ganun talaga ako kapag nasa trabaho. Ayoko kasing mawala sa focus eh. Iba ang trabaho natin. Buhay ng tao ang nasa kamay natin. Tama ka. Pero bagay sa'yo nakangiti. Lalo kang gumaganda.
Pagdating namin sa kusina ay naabutan ko si Nanay Salud na naghahanda ng mesa. Paupo ka na, Levi, nang makakain ka na, ha? Oh, sarap naman. Lalo tuloy ako nagutom. Maraming salamat po ulit sa pagpapatuloy niyo sa amin, ha? Nako, wala yun. Ituring yung parang inyo ang tahanang ito. Basta kung may kailangan kayo, sabihan nyo lang ako, ha? Alam niyo na ba kung saan ang tungo niyo bukas? Oo, may nakilalang guide si Kuya Darius na taga rito. Oh, sino raw? Danny? Mang Danny daw ho ang pangalan. Oo, kilala ko yan. Mabait yun. Kabisado niya ang pasikot-sikot dito sa baryo hanggang sa pinakaliblib na parte ng bundok. Pero sa totoo lang, kung ako sa inyo, hindi na ako aasa na maaabutan yung buhay ang mga hinahabol ninyo at kahit yung batang sasagapin ninyo. Bakit naman po? Wala bang binabanggit sila Hepe sa inyo nung dumating kayo dito? Wala po eh. Hindi ko alam kung maniniwala ka pero may mga aswang na gumagala dito sa baryo namin. Ang sabi nila, mga taga-bundok daw ang mga aswang. Ang sabi naman ng iba, narito lang sila sa patag. Kung ganun, totoo ang sinabi mo kanina kay Gino at hindi basta nananakot lang. Kaya rin ba napapalibutan ng bawang at asin ang buong bakuran nyo at itong bahay? Oo, totoo yun. Minsan na kaming pinasok ng aswang dito. Namatay ang tatay ko sa pagtatanggol sa amin kaya mula nun, naniguro na kami. Mula naman nang maglagay kami ng mga bawang at asin sa paligid, hindi na sila nagtangka na pumasok dito. Pero umaaligid pa rin sila. Napansin ko na rin ho pati yung ibang bahay dito may mga nakasabit na bawang sa buong bahay nila. Pagkagat pa lang ng dilim, wala ka nang makikitang tao sa kalsada. Lahat kami ay nababalot na ng takot sa baryo na ito. Ilang taon na rin mula nang maghari ang kadiliman sa aming lugar. Pakiramdam namin, parang sinumpa ang baryo namin. Hindi naman siguro ganon, Gino. Mahirap man ipaliwanag, pero may dahilan ang lahat. Isang araw, pasasaan ba at matatapos din to? Makakamit nyo rin ang katahimikan. Sana nga, dahil marami ng residente ang namamatay dahil sa kanila. Kung ganun po kalala ang problema nyo dito, bakit hindi na lang ho kayo umalis at lumipat sa ibang lugar? Dito na ako lumaki at tumanda. Minana ko pa ang bahay at lupa na ito sa aking mga magulang. Hindi ko maaaring iwan ito. Gayon din ang mga iba pang residente rito. Napansin ko na hindi ka nagulat o natakot man lang nang sabihin ko sa iyo tungkol sa aswang. Naniniwala ka sa kanila kahit na pulis ka? Noon, hindi. Hanggang sa makainkwentro ko mismo ang isang aswang. Kinuwento ko sa mag-ina ang naging karanasan ko sa aswang. Nakinig naman ang mga ito at nakita ko si Nanay Salud na tumatango. Isang asbo o aswang na kayang magpalitan nyo bilang malaking aso ang nakasagupa mo. Marami akong alam tungkol sa aswang, pero itong mga sumasalakay dito sa bayan namin ay hindi ko talaga mawari kung anong klase. Kaya bukas, kapag lumakad kayo, huwag na huwag kayong magpapaabot ng dilim sa labas, lalo na sa kagubatan, ha? Kung gusto nyo makauwi pa ng buhay sa mga pamilya ninyo, kung hindi maiiwasan na abutin kayo ng dilim sa labas, mabisang panlaban niyang armas nyo, ang baril. Dahil gawa ang bala sa tansong metal na maaaring makapatay sa mga aswang. Tatandaan nyo lang na patamaan nyo sila sa puso mismo, ha? Opo. Tatandaan po namin yan. Pero ilang aswang po bang nanggugulo dito? Marami. Isang buong angkan sila na may lahing aswang. Kinabukasan, matapos ang umagahan, ay agad kaming naghanda sa pagpasok sa gubat. Nasa kanto na si Mang Danny at naghihintay. Kami naman ay nakahanda na. Suot ang aming all-black uniform at bulletproof vest. Mga baril at military knife na nakalagay sa nakasabit na holster sa bewang namin, mga extra magazines at ang M16 rifle. Handa na ba ang lahat? Yes, sir. Palagi kayo maging alerto. Remember the order. Shoot to kill. At ang pinaka-importante sa lahat, siguraduhin na hindi masasaktan ng hostage. Yes, sir! Matapos yun ay sinuot namin ang itim na gloves, itim na baseball cap, at itim na face mask. Pasakay na kami sa sasakyan
nang humabol sa amin ang mag-ina. Sir Levy! Sir Levy! Sandali lang po. Isuot niyong lahat ang kwintas na yan. Ano to? Anting-anting? Hinawakan ko ang pendant na gawa sa isang maliit na parisukat na telang itim na mayroong kung anong laman sa loob. Ako mismo ang may gawa niyan. May orasyon na yan. At dinasalan ko na rin yan. Nasa loob ang mga mabisang pangontra. Magsisilbing proteksyon nyo yan laban sa mga aswang. Sakaling abutin kayo ng dilim at salakayin nila kayo. Salamat, Gino. Nanay Salud. O siya, mag-iingat kayo, ha? Apo. Salamat. Babalik din po kami mamaya. Team, let's go! Habang naglalakad kami papunta sa sasakyan, biglang umagapay sa paglalakad ko si Isabel. Sir Levy, sandali. Bakit? May nakalimutan ka? Nagtaka ako nang isuot ni Isabel sa akin ang isang gold necklace na may pendant na krus. Isuot mo to. Bago namatay ang tatay ko, binigay niya sa akin yan. May bendisyon yan. Ikaw ang leader ng grupo natin. Mas kailangan mong mag-ingat. Mahihirapan kami kapag may nangyaring masama sa'yo. Hindi pwedeng ikaw ang masaktan. Kailangan ka namin para pamunuan mo kami. Then stay close to me. Huwag kang lalayo sa tabi ko. Yes, sir. Ay, Levy, sandali lang at may nakalimutan akong sabihin sa'yo. Ano po yun? Bukod sa mga aswang, isang bagay ang dapat niyong ingatan kapag pumasok kayo sa kabundukan. Noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ay may mga tinanim ang mga sundalong Hapon na mga bomba o landmine sa paligid ng kabundukan. Mag-iingat kayo at baka matapakan niyo ang mga iyon. Ayon sa mga pulis, ay aktibo pa rin ang mga iyon at maaaring sumabog. Kaya tingnan niyong mabuti ang nilalakaran ninyo, ha? Opo, salamat po sa paalala. Pagdating namin sa isang abandonadong warehouse, malayo pa lang ay bumaba na kami ng sasakyan at gumapang sa matataas na damo para hindi kami makita ng mga ito. Tinaas ko ang kamao ko bilang hudyat na huminto kami sa paglalakad. Sumenyas ako at tinuro ang kaliwa. Tumango si Darius at pumunta ang grupo nito sa bandang kaliwa ng bahay. Sumenyas naman ako sa kanan at tumango ang iba pang tao ko at pumunta sa direksyon na tinuro ko. Habang ang iba ko pang mga kasama ay sumunod sa akin. Eagle, this is Alpha. Can you hear me? Alpha, this is Eagle. Loud and clear, sir. Mag-iingat kayo. Notorious na kriminal ang mga to. Wala silang awa kung pumatay at hindi nagpapahuli ng buhay ang mga yan. Copy that, sir. Phoenix, this is Alpha. Update? May 5 armadong lalaki sa loob, 6 sa labas, may 2 lookout naman sa taas. Yung bata. Negative. Okay. Sniper, are you in position? Yes, sir. Go. 7 men down, sir. Agad na bumagsak ang ibang kidnappers na nasa labas ng walang kamalay-malay ang mga kasama nito. Doon pa lang sumampa sa pader at pumasok si Darius at ang grupo nito sa kaliwang pinto. Pagkatapos ay tinutukan ng baril ang mga suspect na halatang nabigla. Walang kikilos ng masama! Pero sa halip na sumuko ay may biglang nagtangka na barilin si Darius. Doon na nagsimulang magkapalitan ng putok. Agad kaming sumugod at pumasok sa pamamagitan ng gate at sunod-sunod na nagpaputok ng baril. Yari, tumatakas ang ibang suspect, sir. Sundan nyo! Habang nakikipagpalitan kami ng putok, nagulat ako nang biglang may bumagsak na 2 lalaki sa magkabilang gilid ko. Nang lumingon ako kung saan nakapwesto si Isabel, ngumiti lang ito sa akin. Salamat sa pagligtas. May utang ako sa'yo. Walang anuman, sir. Patay ang iba
at sugatan ng karamihan nang makapasok kami sa loob ng warehouse. Ngunit hindi namin natagpuan doon ang bihag. Nasipa ko ang isang drum sa galit. Ayon sa intelligence report na natanggap namin, ay naroon lang sa warehouse na yon si Annalyn Cheng. Gaya ng inaasahan ko, alam ko na hindi magiging madali ito. Naisahan kami ng mga ito at mukhang nakatunog at inalis doon ang bata. 9 na kidnappers ang napatay namin. Ang iba ay mabilis na nakatakas. Sundan nyo, bilis! Ilang sandali pa ay bumalik ang grupo ni Darius, hingal na hingal at pawis na pawis. Ano nangyari? Sorry sir, nakatakas. Hinabol namin pero ayaw pa huli ng buhay. Maya-maya ay lumabas sa pinagtataguan si Mang Danny, ang informant namin. Sir, tiyak na sa bundok tubuloy ang mga yon. Doon talaga ang hideout nila. Doon sila palagi nagtatago dahil madali silang matiktikan dito sa bayan. Bumababa lang sila dito kapag may kailangan silang bilhin na pangangailangan nila sa bundok. Alam niyo ba kung saan? Opo. Sige, susugod tayo mamayang gabi. Sir? Mamayang gabi po? Hindi po ba binalaan na tayo ni Nanay sa Lud? Alam ko pero kailangan natin gawin. Buhay ng biyag ang mga habol natin dito. Kaya kahit sinong demonyo pang makalaban natin, kailangan nating harapin. Sigurado po ba kayo, sir? Hindi niyo alam kung gaano kabagsik at nakakatakot ang mga aswang sa bundok? Hindi ako natatakot sa kanila, Mang Danny. Mas makapangyarihan ang Panginoon kaysa kahit ano o sinong demonyo pa yan. Habang naroon ako sa bakuran at nagpapahangin, hindi ko maiwasang mag-isip at makaramdam ng pag-aalala. Sa klase ng trabaho ko, ang matakot ay isang bagay na matagal ko nang kinalimutan. Pero hindi sa sandaling yon. Matapos ang sinabi ni Nanay Salud at Gino, hindi ko alam kung handa ba ako sa maaari naming makasagupa bukod sa mga rebelding grupo na tinutugis namin. Ang lalim ng iniisip mo ah. Diyan ka pala. Anong balita sa loob? Nagpapahinga lang sila. Ang sabi nga pala ni Mang Danny, mas maganda na umakyat tayo doon kapag kumagat na ang dilim. Huwag ka na lang kaya sumama. Kami na lang yung lalakad, delikado para sa'yo eh. Ngayon ka pa talaga mag-aalala sa akin pagkatapos ng pinagsamahan natin. Napakarami na kaya nating nakalaban ng mga kriminal na mas halang pa sa demonyo ang bituka. Siyempre, hindi mo maiaalis sa akin ang mag-alala para sa'yo, Isabel. Ayoko may mangyaring masama sa'yo. Sir ha, iba na yan. Sige ka, baka mag-isip ako ng iba sa mga sinasabi mo. Pwede naman. Pero syempre, sasama pa rin ako mamaya. Nandito ako para dun. Parte ako ng team eh. Hindi ako nandito para magpaka-Disney princess, no? Basta mangako ka na mag-iingat ka, okay? Pangako. Thank you, Levi ah. Aaminin ko, Madam Venus, may espesyal akong pagtingin kay Isabel. Matagal na. Noong una ang akala ko'y humahanga lang ako sa kanya dahil siya ang pinakaastig na babaeng nakilala ko. Kaya nitong makipagsabayan ng pakikipaglaban sa mga lalaki. Kahit anong armas ay kaya nitong gamitin. Bukod doon ay tahimik ito at may pagkamisteryosa. Bukod sa maganda ay mabait pa. Pero dahil ako ang namumuno sa grupo namin, hindi ako basta makapagtapat ng nararamdaman ko. Kapag natapos na itong mission natin at makabalik tayo na Maynila, pwede ba kitang maimbitahan na lumabas? Lumabas? Ano? Parang date? Hindi parang, date talaga. Sandali ah. Sandali nga. May gusto ka ba sa akin, sir? Hindi pa ba halata? Ilang buwan na ako nagpaparamdam sa'yo. Ah, yung pabigay-bigay mo ng pagkain at pag-aasikaso mo sa akin. Tapos sa mga operations natin, gusto mo palagi lang ako nasa tabi mo. Tapos, yung may pa-flowers ka ng birthday ko. Well, oo, nahalata ko naman yun. Pero,
Hindi ko naman akalain na may iba pa palang ibig sabihin yun. Akala ko yung parang extra care lang, ganun. Extra care sa akin dahil ako lang yung babae sa team. Hindi ko na maipakita o masabi sa'yo ng direkta dahil ako yung team leader nyo. Ayoko makompromise ang trabaho natin. Lalo kapag nasa operation tayo dahil lang sa personal na damdamin ko. Kaya hindi ako makadiskarte. Ang akala ko nga hindi ka nakikilos eh. Muntik na akong mainip sa paghihintay, no? Kaya, sige. Mag-date tayo pag uwi natin na Maynila. Talaga? Ibig sabihin gusto mo rin ako? Wala nang bawian yan ha. Kaya bawal ka mamatay. Pakakasalan pa kita. May anting-anting naman ako eh. Suot ang aming military night vision goggles, maingat kaming pumasok sa kagubatan. Kalkulado ang mga kilos. Mahigit 100% kaming alerto sa aming paligid. Lahat kami ay nakaangat at nakahanda ang mga baril. Parang sasabog ang dibdib ko sa lakas ng kabog nito. Nakakaramdam ako ng takot, oo. Pero ang bawat hakbang ko ay may kalakip na dasal. Alpha, this is Eagle, over. This is Alpha, over. Sir, mula dito sa pwesto ko may nakikita akong usok. May nagsisiga. Mukhang malapit na tayo. Ako na po ang lalapit sa location, sir. No, stay here behind me. Pero sir. That's an order, Phoenix. Sir, yes sir. Velasco, Darius, check the perimeters. Mang Danny, hintayin nyo na lang po kami dito. Delikado kapag nagkaputukan. Baka tamaan kayo ng bala. Opo, sir. Agad nagpulasan ang mga tao ko at sumunod sa sinabi ko. Maya-maya pa ay muli kong narinig na nagradyo si Darius. Negative, sir. What do you mean negative? Parang walang tao, sir. Check the area. Baka entrapment to at nagtatago lang sa paligid ng mga yon. Basta mag-iingat kayo. Team, let's go. Kasama ang mga natitirang tao na nasa likod ko, dahan-dahan kaming lumapit sa kuta ng mga rebeldeng grupo. Nakataas ang mga armas at aktibo ang mga pandama sa aming katawan. Maingat kaming naglakad sa paligid. Pumasok kami sa may kubo pero walang tao doon kahit isa. Iyong pinagsigaan nila ay wala ng apoy. Nasaan ang mga tao dito? Ang akala ko sabi ni Mang Danny nandito daw sila. Sandali, tatawagin ko si Mang Danny. Ako mismo ang pumasok sa mga kubo na naroon, pero wala talagang tao kahit isa. Hanggang sa sabay-sabay kaming napalingon at tinutok ang baril nang may gumalaw mula sa kumpol ng makakapal na halaman. Bigla kaming napaatras nang lumabas doon ang 2 lalaking may baril. Halata sa mukha ng mga ito na nanghihina at halos maligo sa dugo. Pero sa kabila ng kalagayan ay pinaputukan pa rin kami nito. Nagulat ako nang barilin ng tig-isa ni Isabela mga ito kaya bumagsak sa lupa. Pagkatapos noon ay lumapit kami at kinuha ang mga baril nito. Lalo kaming nagtaka dahil halos luwa ang bituka ng 2 lalaki. Namatay ang isang lalaki habang ang isa naman ay nag-aagaw buhay. Nasaan ang mga kasama nyo? Saan nyo dinala ang bata? Nagkatinginan kaming 2 ni Isabel nang bumuka ang bibig ng lalaki na tila may sinasabi. Nilapit ko ang tenga ko para mapakinggan ang sinasabi nito. Ano? Ulitin mo ang sinasabi mo. Biglang nanlaki ang mga mata ko nang maintindihan ang bulong nito bago tuluyang malagutan ng hininga. Sir, ano daw ang sabi? Maging alerto kayo dahil mukhang hindi tao ang kalaban natin ngayon. Napatingin kaming lahat sa paligid nang marinig ang nakakakilabot na alulong na yon ng aso. Kasabay noon
ang biglang paglamig ng hangin. Nakaramdam ako ng takot. Nanindig ang mga balahibo ko sa katawan. Mabilis ang kabog ng dibdib ko, kaya mabilis din akong umusal ng dasal. Lord, help us. Suot pa rin ang aming military night vision goggles habang alerto at nakataas ang aming mga armas. Sabay-sabay kaming nakiramdam sa paligid. Hanggang sa may marinig kaming isang nakakakilabot na angil mula sa kung saan. Kahit ano makita nyo, wag na wag kayong magpapadala sa takot. Kill them! Hanggang sa napalingon kaming lahat nang marinig ang malakas at sunod-sunod na putok ng baril. Sir! In 3 o'clock position! May umahabol sa akin na 2 aswang! Nang dumating si Darius, nanlaki ang mga mata namin nang dumating ang isang kahindik-hindik at kakilakilabot na nilalang. Isang nilalang na ang mukha, partikular na ang ilong, ay hawig sa isang tiyonggo. Ngunit ang pagkakaiba nila ay napakaliit ng itim sa bilog at nanlilisik nitong mga mata. Ang mga pangil nito'y mahahaba at matatalas. Gayon din ang mga kuko nito sa kamay. Ang balat nito'y parang ugat ng isang puno. Animoy idinikit na lang sa mukha na walang laman. Kahalintulad ng bungo na binalutan ng balat ng matandang punong kahoy. Ang buhok nito ay malago, mahaba, kahalintulad ng mga maninipis na baging ng balete. Nagulat kaming lahat nang mula sa mga makakapal na halaman ay biglang naglabasan ang 3 pang aswang na halos pareho ang itsura sa unang 2 aswang na humahabol kay Darius. Fire! Agad kaming nagpaputok ng sunod-sunod. Mabilis at maliksi ang mga aswang na ito. Mabilis na tumalon mula sa isang puno papunta sa isa. Patamaan niyo sa puso! Nanlaki ang mga mata ko nang mula sa taas ng puno kung saan kami nakapwesto ni Isabel ay nakita ko na may isa pang aswang. Agad kong binaril ang aswang ng sunod-sunod. Pero sa kabila ng mga tama nito ay nagawa kaming talunin nito. Naitulak ko palayo si Isabel at nang akmang susugurin siya ng aswang, mabilis kong nabunot ang military knife ko at sinaksak ko ito sa likod. Sabay baril ng 3 beses sa ulo. Gulat na gulat at habol ang hininga na napatingin sa akin si Isabel. Nasaktan ka ba? Hindi naman sir. Salamat sir Muli kong binalik ang atensyon ko sa iba pang kalaban at sinundan ko ang bawat galaw ng isang aswang. At nang makakuha ng pagkakataon ay kinalapit ko ang katilyo. Tinamaan ko ito sa dibdib at mabilis itong bumagsak. Sunod-sunod akong nagpakawala ng bala. Sa bawat asinta ko sa aswang, bumabagsak ang mga ito. Ilang sandali pa ay tuluyang namatay ang mga aswang. Daig pa namin ang sumabak sa gera. Bakas ang kaba at takot sa mga mukha namin. Siguraduhin niyo na patay na. Sir, sa tingin ko, kailangan na natin umalis dito. Mabuti pa nga. Mag-aalas 3 na ng madaling araw. Dapat ay natutulog na ako ng mga sandaling yon, pero hindi ako dalawin ng antok. Bukod doon ay masakit din ang ulo ko at parang nagugutom ako. Marami ng karumal-dumal na itsura ng mga bangkay ang nakita ko. Ni ang mandiri sa 2 lalaking nakita namin na luwa ang bituka ay hindi ko ininda. Hindi ako natatakot sa mga aswang, pero hindi ako pinatatahimik na mga imahe nila. Kapag pumipikit ako, ay pawang mga mukha nila ang nakikita ko. Nang hindi ako nakatiis, ay bumangon at lumabas ako ng kwarto. Pagdating sa kusina, ay nagsalin ako ng tubig sa baso at uminom. Maya-maya pa, ay lumabas din sa kwarto niya si Isabel
at lumapit sa akin. Oh, ba't gising ka pa? Nagising lang. Binangungot kasi ako eh. Nakita ko yung mga aswang sa panaginip ko. Nakagat daw ako tapos ikaw pinatay nila. Hindi ko alam kung ano ba talaga ang mission natin dito eh. Pang-rescue si Annalyn Cheng at patay ng mga kidnappers na yon o makipaggera sa mga aswang. Oo nga eh. Pero naniniwala naman ako na sadyang hinayaan ng Diyos na papunta tayo rito. Ang sabi ni Nanay Salud kanina pagkatapos ko ikwento sa kanya yung nangyari dun sa bundok, tayo pa lang daw ang nangahas na lumaban sa mga aswang. Hindi ba nila alam kung saan nanggagaling ang mga aswang na yun? Hindi eh. Basta ang kwento ni Nanay Salud, isang gabi daw, biglang sumulpot ang mga aswang na yun. Marami daw ang napatay sa mga residente dito nung unang salakay nila. Matapos yun, hindi na sila natahimik sa gabi hanggang sa natutunan na lang din nilang mabuhay sa takot tuwing kumakagat ang dilim. Ang masaklap pa ha, walang nakakakilala sa kanila kung sino ang mga aswang. Sa umaga daw kasi, normal na tao din ang itsura nila. Gusto ko silang tulungan, pero may mission tayo dito. At kapag nabawi na natin ang hostage, babalik din tayo agad. Paano kung hanapin natin ang kuta ng mga aswang tapos pasabugin natin? Kung sana ganun lang kadali yun. Napakaswerte ng mga aswang na yan. Sabi ni Nanay, may mga landmine daw dyan sa bundok. Bakit kaya hindi nila matapakan yun? E di sana sumabog na lang sila, di ba? Pero teka nga pala. Ikaw, bakit gising ka pa? Hindi ako dalawin ng antok eh. Tsaka medyo nakakaramdam ako ng gutom at masakit ang ulo ko. Teka, gagawa kita ng sandwich. Pinanood ko ito habang kumikilos doon sa kusina. Malayo sa madalas na nakikita kong astig at palaban na sundalo. Ang nakita ko ngayon ay isang babaeng malambing, mabait at maasikaso. Matapos gumawa ng sandwich, ay agad nitong binigay yun sa akin. Pao, thank you. Buti na lang nagising ka. Ubusin mo yan ha. Tapos inumin mo tong gatas para makatulog ka na. Salamat ulit ha. Napangiti ako nang maubos ko ang hinanda nitong pagkain. Sarap. Ganito pala kapag may asawa, no? May nag-aasigaso. Ayan ka na naman sa palipad hangin mo eh. At least ngayon, aware ka na. Hilutin ko na lang kaya yung ulo mo. Gusto mo? Sige ba? Napangiti ako nang maramdaman ko ang magaan at marahan na may konting diin na haplos na mga kamay nito sa ulo ko. Para akong pinaghehele sa sarap ng paghihilot ni Isabel. Ilang sandali pa ay bumigat ang talukap ng aking mga mata at nakaramdam ako ng antok. Paano kung magpakasal na tayo pagkatapos itong mission natin? Kasal agad? Hindi pa nga kita sinasagot eh. At hindi ka pa nanliligaw no? Kailan ba kasi? Aba, sabi mo liligawan mo muna ako. Pwede bang wala nang ligaw? Sa simbahan agad tayo tumuloy? Ba't ka ba kasi nagmamadali? Baka mawala ka pa eh. Mahirap na. Hinawakan ko ang kamay ni Isabel at hinila yon. Napangiti ako nang tila nakuha nito ang ibig kong sabihin at yumakap siya sa liig ko mula sa likod. Maraming salamat pala sa pagliligtas mo sa akin kanina. Wala yun. Sabi ko naman sa'yo eh. Hindi kita pababayaan at poprotektahan kita. Kaya wag na wag kang lalayo sa tabi ko. Ang mabuti pa matulog ka na nga. Aakyat naman na tayo ng bundok eh. Ikaw rin, matulog ka na ulit. Kinabukasan, katulong si Isabel ay naglabas si Nanay Salud ng kape at binigay yon sa amin. Hanggang sa mga sandaling yon, laman pa rin ang isip namin ang nangyaring pagsalakay sa amin ng mga aswang. Mukhang malalim ang iniisip mo, Levi, ha? Hindi naman po. Tungkol ba ito sa mga aswang? Opo.
Alam ko na mahirap paniwalaan, pero kayo na mismo nakasagupa sa kanila. Nay, saan ba sila galing? Para silang mga peste sa palayan na bigla-bigla na lamang sumusulpot dito sa bayan namin. Walang makapagpaalis sa kanila. Kulang din ang puwersa ng kapulisan dito sa amin kaya hindi sila mapuksa-puksa. Ang iba nga sa kanila ay pinatay din ng mga aswang eh. Hindi po ako nangangako pero susubukan po namin na makatulong sa inyo. Ipagpapasalamat namin ng marami yan, iho. O sige na, at magkape ka na muna ha. Malapit nang maluto ang umagahan. Matapos makakain ng umagahan, kaagad kaming naghanda para sa muling pag-akyat sa bundok para hanapin ang kuta ng mga rebelde. Maya-maya ay dumating doon sa bahay ni Nanay Salud si Mang Dani. Sir, nariyan si Mang Dani. Agad akong lumabas kasama si Isabel. Pagsilip ko sa pinto, ay agad kong tinawag ito. Mang Dani, pasok ko kayo dito. Hindi na, sir. Dito na lang at alis din ako. Napilitan akong lumabas ng bahay at lumapit sa gate. Ano ang balita? Nag-aanda na kami. Mamaya babalik kami sa bundok. Napakunot noo ako nang mapansin na parang takot na takot itong lumapit sa gate. Dahan-dahan nga itong lumapit pero namumutla at pinagpapawisan. Mang Dani, ayos lang po ba kayo? Namumutla kayo. Ayos lang po ako, ma'am. Ano ang balita? Sir, may nakapagsabi sa akin na bumaba ng bundok yung grupo ngayon. May kasama pa daw batang babae. Naroon sila sa bayan. Kaya lang po ay magdoble ingat kayo dahil nakabihis sila na parang mga sibilyan. Paano namin malalaman kung sino sila? May mga nakataling panyo sa pulso nila, sir. Ano bang tawag doon? Scarf? Yun nga po. Yung parang bandana. Sige, salamat po. Pupunta po ako sa bayan. Magmamanman ako. I-text ko po kayo agad kapag nalaman ko ang eksaktong lokasyon nila. Salamat po, Mang Dani ah. Mag-iingat kayo. Nga pala. Eto po oh. Isuot nyo tong kwintas. Pangontra po sa aswang yan. Ginawa ni Nanay Salud. Para po may proteksyon kayo kapag nasa labas kayo. Lalo na kapag nasa bundok kayo. Hinubad ni Isabel ang kwintas at binigay yon kay Mang Dani. Nagtaka kaming dalawa nang bigla itong umatras na parang takot na takot. Hindi na po. Salamat na lang, ma'am. Sige po. Alis na ako. Nagkatinginan kaming dalawa ni Isabel at labis na nagtaka sa kanyang naging reaksyon. Anong nangyari dun? Hayaan mo na siya, suot mo na yan. Mas kailangan mo yan. Halika na, balik na tayo sa loob. Nang umagang yon, sa halip na umakyat kami ng bundok, ay biglang nagbago ang lokasyon namin. Ayon na rin sa impormasyon na binigay ni Mang Dani. Sa halip na complete uniform, ay nagsuot kami ng sibilyan upang humalo sa karamihan at hindi mahalata. Pagdating sa bayan, ay nagkanya-kanya kami ng pwesto. Si Darius ay nagkunwaring kumakain sa isang karinderya. Si Isabel naman ay nagkukunwaring tumitingin ng mga prutas. Ako ay nasa loob ng sasakyan at doon nagmamatsyag kasama ng iba ko pang tauhan. Listen team, our priority is to get and secure the hostage. Kilala niyo na ang itsura ni Annalyn Cheng. Kunin niyo siya agad kapag nagkaroon kayo ng pagkakataon. Kaya talasan niyo ang mga mata niyo. Yes, sir! Hindi pa man din nagtatagal ay bigla kong narinig ang boses ni Isabel sa radyo. Sir, subject spotted. Northeast at 2 o'clock. Nang tumingin kami sa sinabi ni Isabel, agad naming namataan ang isang bata
na hawak ng isang maskuladong lalaki. Sir, nakakalat sa paligid ng mga tauhan nila. Mag-iingat kayo. Malapit na si Isabel sa kinatatayuan ni Annalyn Cheng at ng lalaking may hawak dito nang magulat kami at tutukan ito ng baril si Isabel. Isabel! Mabilis na nakailag si Isabel sabay bunot ng baril. Gaganti sana ito ng putok, pero dahil hawak nito ang bata, ay napilitan itong magtago ng muling paputukan ng kalaban. Agad naglabasan ng baril ang mga kasama nito, gayon din ang grupo namin. Nagkagulo ang mga tao, nagsigawan at nagtakbuhan. Mag-ingat kayo na hindi masaktan ng bata. Mabilis kaming bumaba ng sasakyan at nakipagbarilan sa mga kalaban. Tumakbo ako papalapit kung saan nagtatago si Isabel. Approaching the subject again, sir. Cover me! Sumugod kaming dalawa at harap-harapang nakipagbarilan habang papalapit sa pinagtataguan ng lalaki at ng bata. Bigla kaming napatakbo sa loob ng isang karinderya nang paulanan kami ng bala ng lalaking may hawak sa bata. Nang huminto ito sa pagbaril, ay saka kami lumabas sa pinagtataguan namin. Nang lumapit kami sa pinagtataguan ito, nasipa ako ng malakas ang isang kahoy sa galit nang makitang wala doon ang bata at ang lalaki. Shit! Tatakasan na naman tayo. Matinik talaga sila, boss. Tawagan mo si Mang Danny. Sabihin mo sa kanya alamin kung saan pa pwede magtago ang mga yon. Yes, sir. Aray. Isabel, may tama ka. Daplis lang to, sir. Halika, bumalik na muna tayo sa bahay. Darius, maghanap kayo sa paligid. Halugugin niyo ang buong bayan. Yes, sir. Kinagabihan, matapos namin kumain, ay agad nagpahinga ang mga kasama ko. Ako naman, pinuntahan ko si Isabel sa kwarto niya para alamin ang kalagayan niya. Isabel, Pasok. kamusta na yung sugat mo? Ayos lang. Malayo sa bituka to. Daplis lang naman eh. Tinakot mo ako kanina. At baka sisugod ka ng sugod. Naawa kasi ako bigla sa bata nung makita ko siyang umiiyak. Ganun ka pala kapag naaawa, no? Lalo kang umaangas. Yun nga lang, padalos-dalos. Sorry na. Ang nasa isip ko lang kasi kanina, maligtas yung bata para matapos na yung mission natin. Hindi ko maiwasang isipin. Kapag nakuha na natin ang bata at umalis tayo, ano na yung mga tao dito? Tayo mismo yung saksi kung gaano kabagsik ang mga aswang na yun. Baka isang beses, mabalitaan na lang natin na naubos na ang mga tao dito. Anong plano mo? Di ko alam. Gusto ko silang tulungan pero nakausap ko si General kanina. Gusto niya bumalik tayo agad sa Maynila. Binigyan niya lang tayo ng 48 hours para masolve to at ma-rescue yung bata. Ay, naaawa ako kay Nanay Salud. Hindi ko ma-imagine yung mabuhay sa takot dahil sa aswang. Buti sana kung isa lang, di ba? Kaso mukhang hindi lang yung 5 nakasagupa natin yung aswang dito. Titignan ko kung ano magagawa ko. Kung ano man ang plano mo, susuportahan kita. Sasamahan kita. Hindi ko alam kung anong klaseng kalokohan ang sumanib sa akin dahil bigla ko na lang naisip na halikan sa labi si Isabel. Nagulat ito pero hindi ako tinulak. Nang lumayo ako sa kanya, ang akala ko'y magagalit ito at sasampalin ako. Pero laking pasasalamat ko nang matawa ito. Ay, sa wakas, kumilos ka rin. Alam mo bang kagabi ko pa hinihintay na halikan mo ko? Pinayakap po pa ako habang hinihilutan kita. Sorry, naunaan na kasi ako ng hiya eh. Sa pangat. Sa 2 beses na naghinang ang aming mga labi, ay mas malalim na halik ang pinagsaluhan namin. Matapos yon, ay hinalikan ko siya sa noo at niyakap ko ng mahigpit.
Wala akong dalang singsing ngayon eh. Pero pagbalik natin sa Maynila, magpapakasal tayo. Seryoso ka ba? Oo naman, sigurado na ako. Ikaw ang gusto kong pakasalan at makasama hanggang pagtanda ko. Tagal kong hinintay ang pagkakataon na to. Naputol ang paglalambingan naming dalawa nang biglang kumatok ng sunod-sunod si Nanay Salud. Agad naming binuksan ang pinto at sinalubong kami ng mukha nitong may labis na takot at pag-aalala. Oh, Nay, ano nangyari? Si Gino, nakatanggap ako ng tawag mula sa kanya. Inutusan ko kasi siya na pumunta sa kamag-anak namin. Medyo malayo-layo yun kaya ginabi na siya ng uwi. Ang kaso, nasiraan daw siya sa daan. Hindi siya makalabas ng sasakyan at makatakbo dahil may aswang daw. Sige ho, akong bahala. Pupunta ako siya ngayon. Sasamahan na kita. May sugat ka, dito ka na lang. Hindi kita hahayaan na lumabas mag-isa. Kaya ko ang sarili ko. Agad kaming nagdala ng tig-isang M16 rifle at .45 caliber na baril. Pagkatapos ay nagmadali kaming umalis. Makalipas ang ilang minutong pagmamaneho, ay namataan namin ang pamilyar na sasakyan ni Gino. At may 2 aswang na nasa labas ng sasakyan. Ang isa ay nakasakay sa bubong ng sasakyan. Ang isa naman ay nasa tabi ng bintana ng driver's seat. Cover me. Kukunin ko si Gino. Sir, yes sir. Binuksan ni Isabel ang sunroof, saka tumayo at pinosisyon ang baril. Habang ako naman ay binuksan ang pinto at doon pinwesto ang hawak kong baril. Fire! Agad naming binaril ang mga aswang. Tinamaan ko agad ng 2 beses ang aswang na nasa ibabaw ng kotse. Mabilis itong tumalon pababa at tumakbo papasok sa masukal na kagubatan. Habang si Isabel naman ay sunod-sunod na binaril ang isang nasa bintana ng sasakyan. Nang bumagsak ito, ay saka kami sumenyas dito. Gino! Baba na dyan! Bilis! Nagmadaling bumaba si Gino, dala ang bag nito. Sinalubong ko siya sa gitna at agad kaming tumakbo pabalik ng sasakyan. Sakay na ako nang bigla kong narinig na nagpaputok si Isabel. Nang lumingon ako, ay 3 aswang ang nakita kong tumatakbo papalapit sa amin. Levi, sa likod mo! Bigla akong umiwas, eksaktong patalo na sa akin ang aswang. Nagpagulong ako sa simento pero agad nakatalon sa akin muli ang aswang. Sinakyan ako nito at pilit na nagtatangka na sagpangin ako sa liig. Dahil nabitiwan ko ang rifle ko. Sinapak ko ng sunod-sunod ang aswang. Malakas ko itong tinuhod saka tinulak palayo sa akin. Mabilis kong binunot ang .45 caliber ko at 3 beses na binaril ko ito direkta sa puso. Isabel! Mabilis akong rumisponde nang makita kong inaatake si Isabel nung isang aswang na sumampa sa bubong ng kotse. Sinuntok nito ang aswang at siniko, pagkatapos ay binaril ito ng sunod-sunod. Nang sumugod naman ang isa pa, ay halos sabay namin itong binaril at pinatamaan sa dibdib at sa ulo. Nagmamadali akong tumakbo palapit sa kotse. Dinampot ang M16 rifle ko at agad na sumakay sa sasakyan. Gino, okay ka lang? Nasaktan ka ba? Okay lang po ako, sir. Hindi naman nila ako nakagatoon, nagalusan. Salamat po sa pagligtas sa akin. Paalis pa lang ang sasakyan namin ay may isa pang aswang na humabol. Mabilis itong tumakbo palapit sa amin. Dahil akong nagmamaneho, binuksan ni Isabel ang bintana ng kotse at naupo doon habang tumatakbo ang sasakyan. Pagkatapos ay asentado nitong binaril ng 3 magkakasunod ang aswang. Uy, ang galing! Grabe, astig! Bagsak! Girlfriend ko yata yan. Nako sir, lagot ka kapag nang babae ka. Butas yung bunbunan mo.
Kinabukasan, matapos makapag-agahan, ay pumunta kami ni Isabel sa quarters ng mga kasama namin para magpulong at planuhin ang susunod namin na hakbang. Team, listen. May 24 oras na lang tayo para tapusin ang misyon. Kailangan na natin makuha ang bata. Kung hindi lang dahil sa mga aswang na yan, hindi tayo mahihirapan ng ganito. I agree. Pero wala na tayong magagawa dyan. Sa ayaw at sa gusto natin, kailangan natin silang harapin at patayin. Sa ganung paraan, kahit paano makakatulong din tayo sa mga residente dito. Nakatanggap ako ng bagong impormasyon mula kay Mang Danny. Bumaba na ng bundok ang mga kidnappers. Narito na sila sa patag pero nagtatago pa rin sa kagubatan. Sabi ni Mang Danny, mukhang pati sila nahihirapan din dahil sa mga aswang. Kaya nagpapalipat-lipat sila ng hideout. Pero iyon na daw ang huling pwede nilang pagtaguan dito sa baryong to. Kaya bago pa nila maisipan na umalis at lumipat sa ibang lugar, kailangan na natin silang unahan. And we will attack tonight. Ngayong gabi, sir? Alam niyo naman na delikado sa labas eh. Alam ko at alam kong natatakot din kayo. Lahat tayo dito. Pero kailangan nating unahin ang trabaho natin bago ang takot. Kapag maraming aswang ang sumugod sa atin, pasabugin niyo sila. Hindi natin pwedeng ipagbukas to. Dahil baka matakasan na naman nila tayo. Okay? Yes, sir. Gear up properly. Siguraduhin niyo na armado kayo. And please, magdasal tayong lahat na sana'y maging matagumpay tayo. Sir, yes sir. Maganda na kayo. Maalis tayo makalipas ang isang oras. Kasama man sa trabaho namin ang magdala ng armas, hindi ibig sabihin ay hindi na kami nakakaramdam ng takot. Simula nang mapadpad kami sa liblib na baryo na yon, ay sinubukan na ng langit ang katatagan ng aming loob at pananampalataya sa Diyos. Literal na kampo ng demonyo ang kalaban namin at hindi ang mga rebelde. Pero gayon pa man, kahit ganun kadami ang aswang sa bayan na yon, walang kahit sinong aswang o demonyo ang tatalo sa laki ng kapangyarihan ng Panginoon. At yun ang pinakamabisang sandata na dala ko, 10 na mga kasama ko. 9:00 ng gabi, naroon na kami sa gubat. Dala ang aming mga baril at pananalig sa Diyos. Kasama namin si Mang Danny at suot ang military night vision goggles na nagsisilbing gabay at liwanag sa kadiliman. Dahan-dahan naming pinasok ang masukal na kagubatan patungo sa sinasabing hideout ng mga rebelde. Habang naglalakad kami, ay napansin ko na iba ang lamig ng simoy ng hangin. May hatid yung kakaibang kilabot na gumagapang sa buong katawan ko. Ang dibdib ko ay parang sasabog sa labis na kaba. Sa ilang beses na pagkakataon na nakasagupa ko ang mga aswang, alam ko na sa gabing yun, hindi lang mga rebelding grupo ang kalaban namin, kung hindi ang mismong kampon ng demonyo. Makinig kayo. Talasan niyong mabuti ang mga mata at pakiramdam niyo. Kahit saan maaaring lumabas ang mga aswang. 10 tayong pumunta dito. Kailangan 10 din tayong babalik ng Maynila. Is that clear? Yes sir. Sir, malapit na ho tayo. Ilang metro lang ang layo mula doon sa nilalakaran namin ay nakita ko ang ilang mga kubo. Sa gitna ay may mga kahoy na sinisiga ang mga ito. Sir, mukhang walang katao-tao. Pero may apoy pa yung mga sinisiga nila. Siguradong nariyan lang sila. Check the area. Mang Danny, dito na lang ho kayo at baka matamaan pa kayo ng bala kapag nagkabarilan. Mag-iingat ho kayo sa aswang. Sige, sir. Nang iwan namin si Mang Danny, ay nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa huminto kami at nagtago sa likod ng malalaking puno. Ilang sandali pa ay narinig namin ang malakas na boses ni Darius. Sir, lumapit kayo dito, bilis. Tingnan nyo. Ano nangyari? Patay na silang lahat. Ano? Mabilis kaming lumabas sa pinagtataguan namin at pagkatapos
ay lumapit sa kampo ng mga rebelde at doon tumambad sa amin ang maraming bangkay na nakahandusay sa lupa. Mula doon sa labas hanggang sa mga kubo, lahat ng miyembro ng rebeldeng grupo ay patay na. Wakwak ang mga tiyan at wala ng lamang loob. Isa lang ang ibig sabihin nun. Nasa paligid lang ang mga aswang at sila ang pumatay sa mga ito. Yung bata! Hanapin niyo yung bata! Mabilis na nagtakbuhan ng mga tauhan ko at naghanap sa buong paligid. Mukhang bago pa lang ah. Ang iba sa kanila, humihinga pa pero hindi na rin magtatagal. Manda kayo. Hindi lang tayong narito. Nakumpirma ko ang hinala ko nang mula sa kung saan ay narinig ko ang pamilyar at nakakakilabot na angil na yun. Maya-maya pa ay biglang tumakbo pabalik ang mga tauhan ko na bakas ang takot sa kanilang mga mukha. Narito na naman ang mga aswang, sir! Mula sa isang makapal na bungkos na mga halaman ay biglang lumabas ang isang aswang. Hanggang sa bigla naming narinig ang malakas na sigaw ni Mang Danny. Sir! Tulong! Aswang! Mabilis akong napatakbo para iligtas si Mang Danny. Pero gano'n na lang ang gulat ko. At bigla akong napahinto nang makita na wala doon ang lalaki kung saan namin ito iniwan. Sa halip ay narinig ko ang isang angil ng aswang. Mula sa dilim ay lumabas si Mang Danny. Napaatras ako nang mapansin ko na unti-unting nagbabago ang mukha nito. Unti-unti itong nagiging aswang. Napaatras ako at agad na tinutok ang baril dito. Dahan-dahan, kumakpang ako paatras, pabalik sa mga kasama ko. Mang Danny, anong nangyayari? Hindi na kayo dapat sumugod pa dito, sir. Dahil hindi na kayo makakalabas ng buhay. Isa kang aswang? Oo, ako at ang buong angkan ko. Kami na ang nag-ahari sa baryong ito. Nang makabalik ako sa mga kasama ko, ay gano'n na lang din ang gulat nila. Mang Danny? Aswang ka? Bakit kayo nanggugulo dito sa bayan na to? Nasaan ang bata? Anong ginawa niyo sa kanya? Malaki ang atraso ng bayan na to sa pamilya ko. 40 taon na ang nakakalipas ng patayin nila ang aking ama. Aswang siya pero kahit kailan ay hindi siya nananakit ng tao. Pero nang malaman ng taong bayan ang kanyang totoong katauhan, pinatay nila ang tatay ko, pati ang nanay ko na isang normal na tao na pinatay rin nila at pinagbintangan na aswang. Mula noon pinangako ko namin ang buong angkan ko na magbabayad ang bayang ito sa lahat ng ginawa nila. Nagkataon lang na dito dumayo ang mga rebeldeng grupo na to at nagpunta kayo dito kaya nadamay kayo. Ngayon, sa kabilugan ng buwan, kayo ang magiging hapunan namin. Hindi lahat ng mga tao dito kasama sa mga pumatay sa tatay mo. Huwag kayo mandamay ng mga inosenteng tao. Matagal na naming sinumpa ang bayan na to. Magbabayad ang lahat ng tao dito sa kasalanan nila sa pamilya ko. Ikaw ba ang dahilan kung bakit hindi namin mahuli-huli ang mga rebeldeng grupo na to? Oo, ako rin ang nagbibigay ng babala sa kanila kapag nasa paligid kayo at kung parating kayo. Napakasarap paglaruan ng mga taong katulad ninyo. Wala kayong kaalam-alam na hinahanda ko lang kayo para sa gabing ito ng kamatayan nyo. Ito rin ang gabi ng paniningil ko sa mga pamilya ko na pinatay niyong lahat. Maligayang pagdating dito sa aming tahanan! Nanlaki ang mga mata ko nang makita ko na nagsilabasan ang mga aswang mula sa makakapal na halaman at taas ng puno. Siyam silang lahat, sir. Patayin niyo sila. Ang iba naman hanapin ang bata.
Bigla kaming umatras nang sumugod ang mga ito. Bawat isa sa amin ay nakikipaglaban sa mga aswang. Sunod-sunod kong binaril si Mang Danny, pero mabilis at maliksi ito. Nagawa nitong iwasan ang bawat putok ko ng baril, hanggang sa nahawakan nito ang dulo ng M16 ko at inagaw yun sa akin at ibinato sa malayo. Sabay hawak ng mahigpit sa liig ko. Pagbabayaran niyo ang pagpatay niyo sa bawat miyembro ng pamilya ko. Buhay ang inutang niyo, kaya't buhay ang magiging kapalit! Akma akong sasakmalin nito pero mabilis kong nasuntok ito ng malakas sa mukha. Sunod kong sinuntok ito sa tagiliran. Nabitiwan ako nito kaya't nagawa kong itulak ang aswang palayo sa akin. Agad akong bumangon kahit na pinangangapusan ako ng hininga. Nang muling sumugod sa akin si Mang Danny, mabilis akong tumakbo palayo. Sabay slide pababa sa lupa nang muli ako nitong tinalon. Nang bumuelta ito pabalik, ay saka ko binunot ang aking military knife. Nilabas ko ang kwintas ko na may krus na pendant na binigay sa akin ni Isabel. Pagkatapos ay umusal ako ng panalangin. Hindi po ito magiging katapusan namin, Panginoon. Tulungan mo kami makalabas ng ligtas dito. Ikaw ang aming lakas. Gamitin mong instrumento ang kakayahan at mga armas namin para mabigyan ng katahimikan ng bayan na to. Biglang sumugod sa akin si Mang Danny. Hinayaan ko siyang makalapit at saka ko sinaksak sa gilid ng lalamunan nito. Bumalik ka sa impyernong pinanggalingan mo! Matapos yun, ay saka ko binunot ang 45 caliber na baril at sunod-sunod kong binaril ito. May tama ito ng bala sa ulo at sa mismong puso nito. Nang bumagsak si Mang Danny at namatay, kaagad akong rumisponde sa mga kasama ko. Una kong binaril ang aswang na kalaban ni Darius. Maya-maya ay tumatakbong dumating si Isabel galing sa likod ng isang bahay at karga sa wakas ang bata. The subject is secured, sir. Grenade! Mabilis na sumunod ang mga tauhan ko at dalawa kaming nagbato ng granada sa kuta ng mga aswang. Mabilis kaming tumakbo palayo at nagtago sa likod ng mga puno. Sir, may mga landmine dito. Kailangan na natin umalis, baka may makatapak pa sa atin nun. At pati tayo ay sumabog din dito. Let's go! Move! Kinuha ko mula kay Isabel ang bata at mabilis kaming tumakbo palayo sa kampo. Ang tatlong aswang na buhay pa at nakaligtas sa naunang pagsabog ay kaagad kaming hinabol. Habang tumatakbo kami palayo, ay patuloy na binabaril ng mga tauhan ko ang mga aswang na sumusunod sa amin. Hanggang sa napansin namin na biglang huminto si Darius sa pagtakbo. Darius, ano ba? Halika na, nandyan na sila! Sir, nakatapak ako ng landmine. Ano? Nakaramdam kami ng takot. Naiiyak at natataranta na hindi ko alam ang gagawin ko. Kung aalis ba kami o babalikan ito. Pero malapit na ang mga aswang. Kapag bumalik kami, ay baka hindi na kami makaligtas sa pagkakataong ito. Darius, gagawa kami ng paraan. Hindi, umalis na kayo, sir. Hindi kami aalis dito. Kailangan kasama ka namin bumalik sa Maynila. Sir, pakibigay naman to sa girlfriend ko, kay Angela. Binato nito ang isang maliit na kulay pulang kahon. Kasunod nun, ang siyang dating bigla ng mga aswang at sinakmal sa lieg si Darius. Ang iba naman ay sa ibang parte ng katawan nito. Wag! Darius, huwag mong gawin to! Parang awa mo na! Pakisabi, sir. Mahal na mahal ko sila ng anak ko. At sorry. Sorry ko. Kung hindi na umabot ang proposal ko, umalis na kayo.
Kinuha nito ang granada at inalis ang safety pin nito. Wala kaming nagawa kung hindi ang mabilis na tumakbo palayo at iwan si Darius. Hanggang sa... Parang naubos ang lakas naming lahat. Galit na galit ako sa nangyari kay Darius. Hindi ko matanggap na nawalan ako ng isang kaibigan. Ang pinakapinagkakatiwalaan na tauhan ko. Ito ang 2nd beses na niligtas niya ang buhay ko mula sa aswang. Hanggang ngayon ay hindi ko alam kung paano ipapaliwanag sa girlfriend niya ang nangyari. Hindi pa man din kasal ay nabiyuda na ito at naulila na sa ama ang 3 taong gulang na anak nito. Kahit mahirap, ay pilit naming kinalma ang sarili namin at bumalik sa trabaho. Sa wakas ay nabawi na rin namin ang hostage. Isang himala na sa kabila ng napapaligiran ng mga aswang si Annalyn, ay wala itong galos o kagat ng aswang kahit isa. Samantala, dahil sa malagerang engkwentro namin sa mga aswang, naglikha yun ng ingay at nabulabog ang buong baryo. Pagdating ng mga pulis, ay agad pinuntahan ng mga ito ang crime scene. Saan mo nahanap ang bata? Nasa isang sulok, nakaupo habang pinapaligiran siya ng 2 aswang. Pero alam mo kung ano nakakapagtaka? Hindi siya malapitan ng mga aswang. Kahit halos kaya na siyang abutin at hablutin ng mga to. Tahimik din siya at hindi nagpapanik. Nakatingin lang siya doon. Talaga? Dahil alam namin na may autism at non-verbal ito, inasahan ko nang hindi ito makakasagot sa akin ng maayos. Hi, ako si Kuya Levy. Kaibigan mo ako. Hindi ako masamang tao. Pwede ka bang itanong kung bakit hindi ka sinaktan ng mga monsters? Nagpapalit-palit ng tingin sa amin ni Isabel ang bata. Pagkatapos ay may kinuha itong papel mula sa bulsa ng damit nito. Ibinigay sa akin ang isang kulay puting papel kung saan may nakadrawing na batang nagdadasal at may anghel pa sa likod nito. At sa isang papel naman ay kulay dilaw na may nakasulat na Chinese na kulay pula ang tinta. Bukod doon ay napansin din namin na may hawak itong kwintas na may bilog na pendant. Isang talisman na ang tawag ay fulo. Fulo? Isa itong talisman na karaniwan ginagamit ng mga incheck at naniniwala sila na nagbibigay ito ng proteksyon, lunas at magandang swerte. Maaari itong isuot, dalhin o kaya ay ilagay sa lugar na gusto mong maakit ang swerte. Mukhang ang mga magulang ng bata ang naglagay nitong talisman sa bulsa ng kanilang anak Maging ang hawak ng kwintas, isa yang medalyon. Ang kulay berdeng bato sa gitna ng pendant nito ay jade ang tawag. Ayon sa paniniwala nila, nagbibigay ito ng proteksyon laban sa mga negatibong enerhiya at masasamang espiritu. Kaya siguro hindi makalapit sa kanya mga aswang. Mukhang tumalab ang talisman na hawak niya. Ay, salamat kung ganun. Maraming salamat din sa inyo, ha? Sana'y wala na nga ang mga aswang. Nang sa gayon ay matahimik na rin ang bayang ito. Naku, kinalulungkot ko talaga ang nangyari kay Darius. Hindi ako makapaniwala na si Danny pala ay isa sa mga aswang. Kaya pala lagi siyang tumatanggi na pumasok sa bahay. Pero Nanay Salud, ano po yung sinasabi ni Mang Danny na pinatay daw po ng taong bayan ng tatay niya? Matagal na panahon na iyon. 25 anyos pa lamang ako noon at dalaga pa. Hindi ko pa kilala si Danny noon. Ngayon ko lang din naisip na dumating siya dito sa amin. 2 taon bago sa lakayan ng mga aswang ang buong baryo. Ang tinutukoy ni Danny na kanyang ama ay si Mang Crisanto. Kilala siya noon na naninirahan sa kagubatan Nagbebenta ng kung ano-ano sa bayan. Mabait at walang kaaway. Hanggang sa may nakakita daw dito na isang aswang at pinatay ang isang alagang baka ng isang residente dito.
Kaya nang nakita ito, kinabukasan ay binugbog ito ng mga kalalakihan at hindi sadyang napatay ito. Naku, nadamay ang aswang nito at napatay din ang mga tao. Hindi ko akalain na dahil doon ay buong baryo namin ang magbabayad sa kasalanan na hindi naman namin ginawa. Tapos na po yun, Nay. Ang mahalaga, hindi na kayo mabubuhay ulit sa takot. Wala ho kayong kasalanan sa mga nangyari noon. Mabait pa rin ng Diyos dahil hindi niya hinayaan na mapahamak kayong lahat. Hulog kayo ng langit sa amin, Sir Levy. Ginagawa lang po namin ang tungkulin namin. Ang tugisin ng mga masasamang loob, tao man o aswang. Ang matiyak ang kaligtasan at protektahan ng mga tao ang trabaho po namin. Maraming salamat po sa pagpapatuloy niyo sa amin, ha? Walang anuman. Mag-iingat kayo palagi, ha? Ang mga kwintas na bigay ko, palagi ninyong isusuot yan, ha? Opo, salamat po ulit. Malungkot man kami sa pagkawala ni Darius, pero labis ang pasasalamat naming lahat sa kanya dahil sa pagliligtas niya sa buhay namin. Pareho kaming napangiti ni Isabel nang tumingin sa isa't isa. Kinuha ko ang kamay niya at hinawakan ko yun. Huwag mong kalimutan, umuho ka na ha. Pag-uwi natin sa Maynila, magpapakasal na tayo. Teka, wala na talagang ligaw-ligaw? Liligawan pa rin kita syempre, no? Pakakasalan muna kita pagkatapos habang buhay kitang liligawan hanggang sa pagtanda natin. Sige na nga. Sa tuwing binabalikan ko ang karanasan namin na yon, Madam Venus, hindi ko pa rin mapagtanto hanggang ngayon kung ang misyon ba namin nung mga panahong yon ay tugisin ang mga rebelde at iligtas ang batang hostage sa mga ito o ang makipaglaban sa mga aswang. Malungkot man na may isa sa amin na nasawi, ngunit hindi namin kailanman makakalimutan ang pagsasakripisyo nito ng sariling buhay para matiyak ang kaligtasan naming lahat. Sa ngayon ay kinasal na ako kay Isabel at magdadalawa na ang anak namin. Kahit na may pamilya na, ay magkasama pa rin kami sa serbisyo at patuloy na nagsisilbi sa bayan. Pero dahil sa naging karanasan ko sa pakikipaglaban sa mga aswang, mas lalo akong nabigyan ng inspirasyon at lakas ng loob para ipagpatuloy ang trabaho ko. Ang lipulin ang masasamang loob at proteksyonan ang mga inosenteng tao. Dahil alam ko, sa bawat bala at bawat kalabit ng gatilyo ng baril ko, kasama ko ang Panginoon na kailanman hindi ako iniwan sa laban. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong pakikinig sa aking kwento.